at natagin ang suspect. Napawi ang nilakaw walong gamit at nakuha rin mula sa kanya ang mga hinilang shabu at marihuana. Depensa naman ang suspect, nagpadali lang siyang umalis at hindi niya napansin na may naiwang gamit. Hindi rin daw kanya ang mga nakuhang droga. Julio Manos Acto, sina Eddie Salcedo at Marvin Angeles na nagnakaw ng mga baka mula sa isang ancestral house sa Iniga Camarines Sur. Mismo ang may-ari ng bahay at ilang tanong sa mga pulis ng suspect. Nabawi sa kanya at nagkakasya ng baka na nasa 50,000 piso halaga. Tumanggi magbigay na payag ang mga suspect na naanglat sa reklamo ng robbery. Cecil Villarosa, JV News. Ang kapatuwa ng DTI at ng mga food manufacturer na walang magiging pagkakasang presyo sa loob ng tatlong buwan. Ayon po yan sa isang consumer group. At kung ngayon, baka kausap na President at Laban Consumer Incorporated. Magandang tangali po sa inyo, attorney. Hi, good morning. Good morning, Rafi. And this is Cody. Opo. Thank you. Yeah. Ano po naging patihan nyo para sa DTI at upat ng DTI sa Department of Commerce? Wala po nang pagkakasang presyo. Okay, yung anong basihan, naglabas po sila ng PAPU-SRP as of September 1, ano? Ay, natalo. O yung medyo talagang masalimot eh, no? Yung iodizol, yung po sa SRP nila ng August 6, kasi yan red, green, and blue yan, ano? Isang amount lang ang nakalagay doon, meaning, yun ito kasi po ang pagpasa ng SRP, kapag isang amount lang, ibig po sabihin na that's the SRP nationwide, no? Apa, ito mo sa September 1 eh, paniwala kayo, nilagyan nila ng Visayas, Mindanao, SRP, yung tatlong items na salt, red, and green, na nagtagtag silang ani. Alam niyo ba ang diferensya ng Luzon o NCR sa Visayas, Mindanao? Apa, ang itinaas po ng presyo ay 1 peso and 25 centavos, no? Ito pong item na to, isusulat po namin sa detail ko eh. The previous question din, this one specifically, dahil lumalabas, yung cost to produce iodized salt, pareho lang, di ba, whether Luzon or Visayas. Ipinenta po sa Visayas, Mindanao, bakit ang distribution, transportation cost mo eh, halos 10%, no? At ito na kami po ng iodized salt, saan po source doon na minita na kumbaw, iba-iba rin naman pa? Dito yan sa Manila eh, ang gumagawa yan, isang malaking kumpanya, no ha? At dito po nang gagaling yan. Kaya, anyway, the fact na napakataas ko is something that we want also to inquire officially, no, by way of a complaint, ano? Ganun po tayo, kailangan on record, no? Ipagpapuloy po natin yung speed bar record po, 1850 to 19 pesos. Ito po, another corn beef, yung gusto, ipapuloy po natin. Ipapuloy po
Medyo masyadong mataas yung Visayas and Mindanao by 10%. No? Hindi 10% compared to sa NGR price na ito po yung susulat namin. At hindi naman po ito pwedeng calculate ng gastos sa distribution. Hindi po ganun dapat na bahas. Well, kung distribution cost natin ito, alam nyo nung nagpapatibay na ang primary reason ng inflation is really train 1. No? The government is in denial on the effect of train 1 on inflation. Pero kami, po namin, January pa, no? January, as early as January, kami po'y dumulog na sa Korte Suprema, pinapapaliwala namin yung mga excess taxes sa petroleum product. At pinag-aralan na po ng grupo namin ang impact niyan sa presyo ng pangunahing bilhin. At yan, no, kung nararamdaman na, lalo po ng mga consumer na yan po ang dating sa kanila ay mabigat. So, ano pong question nyo para makikita itong tuloy-tuloy ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilhin? Okay. Sa agricultural products po, yung manok, baboy, yung mga buhay, tabagin natin, no? Kasi hindi ito ay tutuloy ang process and manufacture niya. Sama na po yung rice at yung sukra. Ang kahit po namin doon pag-aralan nito maigi mag-tagtan ang tinatawag ng mandated price ceiling, no? Ayon sa price up yun. But, pangalawa po, pwede yung overall yung tax reform policy. Ibig sabihin yung pagpag-comment na dapat dahil meron na akong case Supreme Court, pero supportahan na yung panumahan na suspindihin, no? Yung excise taxes on the socially sensitive products. Alam niyo, hindi lang bisyo yan. Next year, January, tataas po yan. Sa 2020, tataas po yan. 3 years yan. Year itapagpas, excise taxes. So, if we are really inflation now at 5.9% o 6% dahil tulog ng train 1, then more ganun din next year, anong makikita natin improvement. At pagdating po ba ng December, inaasahan ko marami pa rin ang tataas at year 2, ayaw ko ng inflation na ganun pa rin, tataas pa rin na sinabi na po ng mga manufacturer, sabi nila, hindi hanggang November lang kami. Kasi pagbigyan niyo naman kami sa December, yan yung buwan na bumabawi kami, yan kami talaga malakas ang benta, sinasabi. At parang sila pati nagdikita sa TV na ikot nung gagawin nila. No? Na, isa pang importante, bakit kami, consistent kami, may keep saying na lahat sa cost ng inflation na dahil po sa excess taxes ng fuel product. Alam niyo po, yung supply chain kasi sa atin sa Pilipinas medyo mahaba. From the source, whether Malaysia o Pagos o Baboy Manok. Up to the vendor, mga tindahan sa iba pa. Alam niyo, halos 7 to 8 stages in supply chain. No? Each of these stages may transportation or distribution cost ka. Diba? So, kung ang binibili mong fuel, whether diesel o gasolina, depende na po ng minamit mo, kumabayad ka ng excise tax doon, hindi po ba? So, kung 7 o 8 steps siya bago mo siya binili sa subunyong, yung excise tax mong ginasta sa gasolina, iba-ibang tao. Kumakas na doon, sino-sino po sila? Farmer o broiler, diba? Kung tayo hindi itong napakadami na pinagdadaan, pwede okay itong mabawasan? Pwede. Pwede yung mabawasan. In fact, yan ang dapat project ng pamalaan. Yan yung nakikita nila sa supply chain. Kailangan mabawasan yun talaga yan. Kasi maaaring 40 to 50% kung mabawasan mo yung retail price. Kaya sa mag-local e-commerce sa laban ng consumer, may member po kami na ang negosyo niya is to talk to cooperatives, mga corporation, for their needs, no, mga gulay, etc. Tapos sila lang bibili from the source, tapos i-deliver nila. So, patak po by 50% is supply chain. Pagpapuli na lamang po, pwede ako sa patak na lamang ito para wala nang hindi na po kailangan isapatas yan. May price tax na po tayo eh. At hindi na naman ako pa. Ipatupad at ipatupad ng seryoso. Hindi yung tatlong buwan na gagawin pagkatapos sila mismo nag-allow silang magtakas.
Ben. Thank you.
Vice President at kanina ay humarap sa media ito si Vice President.